Hello guys, magandang umaga po muli. Welcome to my vlog. Ang topic natin ngayon is ituturo ko po yung basic po na pag-check up ng isang excavator equipment o kung tawagin dito sa atin ay backhoe. So, sa mga interesado dyan, tara guys, samahan nyo ako. So, yan na guys. Unahin natin pagtingin yung ating makina. Okay, may dala tayong tubig din para sa radiator. Okay, buksan natin yung hood ng makina natin. Ano natin titingnan dito? Siyempre yung ating langis ng makina guys. Ayan siya oh. So tama lang yan yung ganyang langis guys. Huwag naman yung masyado ng mababaw o masyado namang madami. Meron yang dito. Wala tayong pamunas. Okay, ito na lang. Meron na yung dito guys. Na yun lang yung limit nya. Yan. Nakita nyo yung guhit sa baba. Ito. Yan po. Medyo masilaw. Pag nandyan na po yung langis ng makina natin, hindi na po natin pwedeng i-start. Pero ako kasi guys, hanggang dito ginagamit ko pa yan, kalahati. Okay, next nating titingnan is yung pump belt. So pasensya lang kayo sa ko, okay na, marumi, lalong umangit. At lalo pa yang papangit, lalo pa yang dudumi kasi walang tubig dito sa site ko. Yan po yung pump belt natin. Check lang natin kung maigpit o maluwag. Okay, nasa kondisyon. So next is yung radiator natin. Yun, daming tubig, hindi siya nagbawas guys. Sabagay, di ko ito nagamit kahapon kaya di nagbawas. Pero lagyan pa rin natin ng konti. Sa unit ko guys, bali araw-araw akong naglalagay ng tubig. Ginagamit o hindi, tinitingnan ko talaga yan. Sa mga unit naman ng mga bago pa, siguro twice a week kung maglagay ng tubig, pwede pa yon. Ito kasi may kalumaan na, kaya daily. So nating titingnan is yung ating diesel. Yung diesel natin, ito lang yung tangke ng diesel natin. May gauge tayo sa loob ng cab natin sa may dashboard, pero ako nag-actual kasi minsan po hindi nag-accurate yung
gauge ko ng diesel. Kaya for sure tinitingnan ko. Bubuksan mo lang naman yung ano, yung takip, makikita mo na yung diesel. So next, punta natin yung siyempre yung baterya ng unit. So next, punta na natin yung source of supply, baterya ng unit natin. Tingnan natin kung hindi ba ito tanggal. Dito po yung baterya natin, guys. May dami akong gamit, may buta, may reserve ako ng ano, may distilled water. Okay, yun guys, yung may gamit tayo sa kita, kunin natin. So yun guys, yung battery natin dalawa. Tingnan natin yung connection ito. Yun, nakakonect siya guys, wala siyang problema. Ito naman, okay. Tingnan natin yung mga laman, tubig. Importante rin kasi ito guys na tini-check up mo, kasi pag natutuyuan, delikado po, pwede siyang sumabog. So tayo rin yung problema, mapwerwisyo. Ang pag-check up ko nito guys, once a week or minsan twice a month. Pag nakikita kong kunti ng tubig, nagsasalin tayo. May limit din yan guys, hindi siya pwedeng puno, as in yung punong-puno. Okay, so far nasa good pa yung ano ng baterya natin. So next is puntahan natin yung hydraulic tank. Sa unit ko, nasaan siya banda guys? Sa right side. Tingnan lang natin kung makikita natin yung hydraulic natin. So sa ngayon guys, kung makikita mo yung guhit na yan, kita nyo yan. So parang
hindi siya makikita kasi medyo luma na rin yung gauge ko, o ano bang tawag yan, hose. Meron guys, oh, pero malabo. Ito siya, oh. Yan po yung level ng ano natin, hydraulic hose. So okay lang yan, tama yan. Pero nakadepende rin kasi yan sa pwesto guys. Doon mo makikita yung level ng hydraulic niya, depende sa pwesto. Ito yung ano natin, charging pump, oh. Medyo may tagas na, kailangan na rin servisan. So balik ulit tayo guys, doon na tayo sa cab ng unit natin. Tara. So guys, nasa unit na po tayo, sa cab po. Disclaimer po muna guys, yung mga sinishare ko po sa inyo, yun po yung natutunan ko. Yun po ay mga tinuturo po sa akin ng mga matatagal na pong mga operator. Shout out nga pala sa mga kinikilala kong tatay. I mean, sila po yung mga matatagal ng operator. Sila po yung gusto kong maging ako din pagdating ng araw. Shout out kay Kuya Ray Villania, Kuya Romel aka Talbos Agusa, kay Kuya Rumi Bandula, kay Kuya Alan Agagna, sa mga Baraga Brothers, kay Kuya Caster, kay Kuya Arman Amper, kay Melchor Tanyo, kay Kuya Riba, at sa mga Dulyagi Brothers. So yan lang po muna sa ngayon guys. Subscribe po, like and share. Ingat po tayong lahat, and God bless. Maraming salamat po.